Hi guys, so ngayon ay ating lagyan siya ng zipper at saka slider para ma-close na ito guys. So ito ang ating design. So ayan. So rounded na ano siya guys. Coin purse. So ito guys, kailangan natin siyang i-ano ang kanyang haba. So kailangan may allowance siya dito guys. Katulad ng aking sinabi, kailangan may allowance kasi pag masira ang ating slider, ano lang siya, hindi tayo mahirapan sa ayan, dito natin siya pupulin guys. Okay. Tapos, tatahiin. So, eto guys, ayan. So, kailangan siya ng, balance ang kanyang side by side na allowance. Okay. So, ganyan lang siya guys. So, ganyan lang siya natin. Tapos, tatahiin natin. So, muna natin dito guys. Ang kanyang. So, ayan. Tapos, gumamit tayo ng, dagim. Dagim. Charot. Hindi ko alam kung karayom guys. Mabilis lang itong gawin guys. Kasi grabe guys, handmade ito guys. Hindi siya mabasta-basta Kasi hindi tayo gumawa nito ng imamachine natin. See? Ayan lang siya guys. O tingnan ninyo. Hindi pa tayo tapos ha. Hindi pa tayo tapos. So, ayan guys, diba? Tapos na. O, see, double ang kanyang tahi. So, sa naman tayo guys? Dito na naman tayo. Ayan. So, ayan lang siya. Napakabilis lang. So, kailangan, tingnan nyo ang kanyang design. Kasi, para maano siya pag ganyan. Pag eto guys, hindi siya pwede kasi hindi magkaiba. Pero pwede naman siya. Pwede naman siya guys. Okay, so ayan. So, bago natin tayo, guys. Dito muna natin siya ilalagay. At saka, kailangan na lumagpas siya dyan. So, ayan lang. So, ayan lang siya kasimple guys. Napakasimple at napakadali lang, napakabilis. So, ayan, tahiin na natin guys. Okay. So, ayan, kailangan natin siyang hawakan. Ganyan lang siya. So ano siya guys. So, tingnan nyo. Tapos, tahiin hanggang dito guys. So, ayan guys. Tapos na. So, ito na naman. Ang bilis lang niya. So, ayan guys. So, ayan guys. Tapos na siya dito. So, dito na naman tayo. Pangalawang tahi. So, eto guys. Okay, let's move. O, see? O, tingnan nyo. Ang bilis, no? Wala pang isang minuto. Ayan, char lang. Hindi naman ako robot, no? So, ayan, guys. Napakabilis lang siya, guys. O, ayan. So, dito naman, guys, ay ating ilalagay ang slider. So, ayan, guys. So, ganito lang siya. Napakabilis lang. So, ayan. Kailangan pantay na pantay ang inyo. O, see? As you can see, guys. Kung sa tingin niyo ay hindi siya pantay, so, i-adjust nyo lang bago ninyo hilahin. So, ayan, guys. Pantay na siya. O, ayan. Ang bilis. Ganyan lang tayo maglagay ng slider. So, ayan, tingnan ninyo. Diba? Diba? Char. Ayan, guys. So, tapos dito ay kailangan ninyong lagyan ng dito sa gilid. Bawat gilid, guys, para hindi siya madiretso pag i-open ninyo. So, lagyan ninyo siya ng nylon. Ayan. So, ayan lang, guys. So, ayan na, guys. Nilagyan na natin ng harang siya, guys. Para hindi dumiretso ang ating slider. So, ayan. Ang bilis-bilis lang. So, grabe. Ang bilis. So, ganyan na lang siya, guys. Ayan. So, ready to close na siya. So, ayan, dapat i-close na natin siya para mayroon na tayong finish item. So, ayan, kumuha tayo ng nylon na number 5. So, ayan, guys. Meron na tayong nylon. So, ayan. So, dito tayo magsimula, guys. So, ayan, diba, guys? Meron na tayong isa. So, ayan lang. Ganyan lang siya. Tingnan ninyo. So, ayan, ayan, ayan. Ang bilis lang talaga niyang gawin, guys. Promise. So, as you can see, guys, nag-curve na siya sa ating ginagawa. Ayan. Nag-curve na siya guys. So tingnan niyo. So tayo ay babalik para ma-close na natin siya. So dalawang tayo guys. Bumalik tayo ng isang beses. So ayan. Grabe ang dumi ng kuko guys. Okay, ayan. So dito na tayo. Tingnan niyo guys. So, diyan na tayo ha. So kumuha lang tayo ng isa. Tapos dito. Ayan. So ayan. Itago na natin itong zipper na to. So ayan lang guys. Diba? Close na siya. Oh, ayan lang. So, ayan guys, patuloy tayo guys. So, ayan, di ba? Na-close na siya guys. Ang bilis. Ganyan lang tayo So, ang bilis talaga guys. So, tingnan niyo. Tiyadang, meron na tayong royal blue na, coin purse. So, ayan guys, malapit na tayong tapos nito guys. So, ayan, ilang piraso na lang ang ating kailangan na beads. So, ayan. So, ayan na guys, nakaano na tayo. So, itago lang natin ang ating mga guys, so putulin. Ang ginamit ko guys ay yung nipper. As you can see, diba? I'm done.
See? Medyo malaki-laki ang inyong mailagay dito guys. So tingnan natin, ilagay natin siya. Assuming na pira ang ating nilagay dyan. See? Tchadan! Okay. Ang ganda talaga niya, no? At saka meron siyang key holder na heart. So ayan lang guys. That's all. Thank you for watching. Bye-bye.